Hindi ko po kayanin ito wala po akong trabaho, wala po akong mapagkukunan ngayon ng kinabuhayan. So may inaalagaan po ako mga po. Yung sumusuporta po sa kanila, namatay na po, kamamatay lang po. Kaya sana po nananawagan ako sa inyo, natulungan niyo po ako. Salamat po. Ano? Sagot? Ganon yan. To the point! I see Tirso Romantico. Congratulations! Mga ka-FLM, kasama na natin si Ma'am Elsie. Andito na po kami sa Angeles, Pampanga while we are waiting for our yung ating recipient, si Flyka. Ano po, yung nabigyan natin ng tulong mula sa ating mga ka-FLM. Of course, with the Papa MJ, isa rin po sa mga tumutulong sa mga nangangailangan, lalo na sa Kapampangan, no? Nandito po kami sa hardware ngayon, o hardware, dito sa Angeles Sunrise Lumber and Construction Supply. Nihintay lang po natin si Laika. Hindi po kasi pwedeng pumasok dun sa kanilang lugar dahil po medyo nag-iingat ang kanilang pamunuan sa mga pumapasok sa kanilang lugar. So napagkasunduan po na dito na lang kami magantayan at ayan po ang hardware, dito lang kami maghantayan para dun sa billing of materials na po, dun sa PO. Apo. At ito po ang ating napakagandang si Laika, padating na po para siyang model ng vulcanizing shop. Rumarampa kahit positive, napaka-positive po niya. Positive po siya sa hindi sa COVID, positive po siya sa buhay-buhay na kahit ganyan talagang ano pa. Ayan po. Tara, ikakambasla po natin. Ayan, nandito po tayo. Order na tayo ng yero para kay Flyka, no? Yung ng bahay. Order po kami ng yero. Gagawin namin kortina. Hindi. Ano po, yero, 10 piraso. Gis ang haba. Magkano po ang isa? Mahal naman. Dito man! 430. Ano po ang kapal nun? 26. Gauge 26. Pwede na siya. Wala nang dagdag. Yero, kahoy po siguro. Mayroon po bang masama? 2x2 number ko, no? Meron po 2x2. Ano po pinakahaba nyo? Yung pa ni Pilay siya. 12. Yan, 12. Magkano po yung isa? 232. Bigyan mo ko ng halagang siguro mga maraming paggagamitan, pati yung dingding. Siguro 232 tampo, mga 20 piraso. Pako po, 3. Pako ko si Laika. Yung pa niya. Ayan, salamat po kay Sir Edwin Medina, kay Sir Edwin Medina, kay Pastor Jam Mangusin, of course, no? Andiyan si Ma'am Elsie, nagano na rin. Saka kay sa lahat po ng FLM supporter, of course, si Ma'am Marian Relator, saka kay Sir David Dilagan, sa lahat po ng FLM. Ayan, ganyan ang gawain ng mga FLM supporter, fanatics, na ang misyon ay tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. At syempre tatanungin naman natin yung celebrity natin. Ayan. Ma'am, ano pong masasabi nyo maliban sa hindi pa kayo naligo? Ayan. So, 1 kilo stress. maraming salamat po sa mga nagbibigay ng 2 kilos mga po. tulong po. Maraming salamat po sa mga nagbibigay ng tulong, suporta para mapagawa yung bahay namin. Maraming salamat. Tulong po ginagawa niyo. Sana po palagi po kayo ng Panginoon. Sa mga supporter po ng FLM, ayan.
Francis Leo Marcos. Ayan, go po tayo. Ayan, maraming Kaming boses mo na kang Douglas Go po tayo. Nakalati boses. Ayan, thank you. Kilo-kilo. Baka nang pa. Liwala, kompleto na yung pako natin. Pati yung ipampapako sa kanya. Para hindi siya puli pa rin. Joke lang po yun. Ayan. Sa ibabaw ng... Meron po tayo yung may ulo. Ito, yun po. Delivery po yan. Ito rin may ulo. Kabanatuan. Hindi po, dito lang. Saan sa inyo? Aubil. Aubil lang. Dito man sa Luzon. Ayan po, ano pa bang ano natin? Ano na po ito, COD o babayaran na ngayon? Pero di-deliver po ngayon. Opo. Sige po. Ayan po. Ang ganda ni Ma'am. Sige, gano'n na lang. Iano natin. Mayroon po bang masama? May sukli ka pa. Tumulong sa kapwa? Meron po bang sakanlay? Ayan po, ito yung mga pambayad natin galing sa ating mga FLM supporter na ibibigay po natin doon. Na ibibigay natin sa ating may-ari ng hardware dahil doon tayo umorder. Ito, si Flyka, hindi ko ibibigay sa kanya, baka mapalayo siya, nakabihis. Akala niya po, bibu. Pero ang kagandahan po sa kanya, yung positibo siya. Na kahit ano pa nangyari, Good vibes pa rin. nakikita natin. Good vibes pa rin. Na wala siyang problema sa natin. O, laban lang po. Laban. May laban po siya. Abangan nyo kay Pacquiao. Senator Pacquiao. Okay. Pabalik na po kami ng yatid lang namin si Ma'am Elsie dahil mahirap po ang sasakyan dito sa Pandan, Barangay Pandan, na kung saan dito nakatira ang pinuntahan natin po si Flyka. Flyka po talaga pangalan nun, kaya lang Pilay, kaya ginawa nilang Flyka. Ayun po. Salamat po sa ating mga ka-FLM, sa ating mga kapatid na siyempre po sa ating Pastor Jam, kay Sir Edwin Medina, Ma'am Marian Relator, Sir David Ilagan, at sa lahat pa po ng magpapaabot ng tulong sa ating mga kapuspalad na po. So ipagpatuloy lang po natin ng nasimulan ni FLM dahil po marami ang naghihintay sa atin na maabutan ng mga tulong. Napakasarap pong tumulong na po dahil yun po ang sinasabi nilang pag-ibig na totoo, galing po sa puso, galing sa mga taong may napakalaking mga puso na hindi nagdadamot sa ating sa kanilang kapwa. So mabuhay po kayo. God bless us po. Mag-iingat po tayo lagi. Masasabi natin isang napakaswerte po nating maging instrumento ng ating Panginoon para may paabot sa iba ang kanyang ninanais. Ayan po ang aking kumpare, si Mr. J.R. Reyes. Ayan. Salamat po. At pati mga supot ay bigla pong sumulpot. Kay FLM bakit napopuot? Kasi di makaporma itong mga kuripot. Naging basers ang mga buraot. Si Francis Leo kahit magyabang, meron naman po siyang pakinabang. Maraming tao ang natulungan, magyabang man may napatunayan. Maraming paninira ang kanilang ginagawa. Tanong natin ay bakit kaya? Mayroon po bang masama kung tumulong sa kapwa? Meron po bang sa kanlay na wala? Marami ang mayabang na walang pakinabang. Problema pa ng ating lipunan.
Mahilig magkomento, akala mo kung sino, mga laos, bobot, inggitero. Si Francis Leo, kahit mayabang, meron naman po siyang pakinabang. Maraming tao ang natulungan, magyabang man kayang panindigan. Si Francis Leo, kahit mayabang, meron naman po siyang pakinabang. Kung bakit po siya sinisiraan, kasi di po siya kayang sabayan. O kaibigan, tamang inggit lang yan. Yan, wag mo silang pakinggan. FLM, ituloy mo ang iyong laban.